Good afternoon mga buddy. This is your buddy, Packward Buddy. Ngayon may i-share lang ako sa inyo. May binili akong scratch remover. Ito to. Scratch remover touch pen. Itatry ko siya dito. Yan. Scratch na yan. Tsaka dito. Yan. Kita nyo. Gawa kasi ito nung nung binilihan ko, yung may-ari, nagasgas niya. Ayan. Ngayon, susubukan natin to. Yung binili ko sa Shopee na touch pen na to. Yan. Tingnan natin kung matatanggal. Tsaka ito. Ayan. Tingnan natin kung kakayanin itong touch pen na to. Base doon sa mga comment, okay naman siya. Susubukan natin kung totoo. Okay. Kasi pag nagpa-repaint ka ng isang panel nito hanggang dito, isang panel yan hanggang dito, pinakamababa niyan 2.5. Ang liit lang naman. Tingnan natin kung mareremedyohan itong touch pen na to. Ayan mga buddy, nilagyan ko muna yung tatlong maliliit. Ayan, kita nyo, patutuyuin muna yan, tapos lilihahin ng pinong sandpaper na kasama nito. May kasama nga pala itong sandpaper, sponge, tsaka yung parang rubbing compound. Pag natuyo yan, lilihahin yan para magpantay, tapos lalagyan ng parang rubbing compound para kuminis. Okay, hindi ko napakita sa inyo kanina, gawa ng wala maghahawak ng camera. Ngayon dito, eto dito, pakikita ko ngayon sa inyo dito sa dito. Wala mo ang camera. Ang importante kasi dyan, mawala yung itim mga buddy. Kasi natuklap siya lumabas yung itim. Ngayon dapat mawala yung itim. Kasi yun yung takaw tingin bakit may itim, diba? Gandahan nyo lang ng pahid. Para kang nag-nail polish. Para talaga siyang paint. Naamoy ko Oo. Hindi siya yung hindi siya yung kala mo lang yung kala nyo lang yung pancreatics. Hindi siya ganun. Amoy paint.
ito. Yan. Ito yun na. Medyo lihahin. Ganito gagawin nyo. Ito yung kasama ng sponge. Saka yung liha. Sapin nyo siya dyan. Yan. Okay ng tubig. Saan ito yan? Basta magpantay, kakapain nyo ng daliri at medyo ipapantay nyo. Makinis na, pantay na siya. Susunod dyan yung rubbing compound para kuminis. Talagang ganyan na magiging itsura niyan mga buddy. Ayan o, kita nyo, gagaspang talaga yan kasi nilihan nyo eh. Normal po yan. Yan, after nyan pakikinisin nyo na siya. Kaya kung siya may kasamang ganito, yan, rubbing compound, lalagyan nyo na yan. Yan. Yung parting nilihan nyo, lalagyan nyo yan ito para bumalik siya sa dati, para kuminis siya. Microfiber cloth. Makinis na. Yan mga buddy, hindi man ganun kapareho yung kulay pero nawala na yung itim, diba? Hindi na siya masyadong obvious, diba? Hindi na siya tako pansin. Ayan, makinis na ulit. Makinis na siya ulit. Lagyan pa natin.
body. Maganda naman ang kinalabasan. Pwede nyo rin gawin niya sa mga ano nyo kung mayroong mga malilit na scratch. Okay, isa namang like dyan, sharing is caring, sabi nga ni Idol Doc Chris, and subscribe. Thank you for watching. God bless.